What's up mga katoto? Welcome back to my channel. At ngayon magbubukas tayo ng Dragonball Z Ultimate Figure Series Son Goku. Kaya simulan na natin. So ito yung ating figure. Yan, Dragonball Z Ultimate Figure Series Son Goku VOL.1. MOSC mint in seal card. Ayan yung gold sticker nya, authentic yan. Yan, nakabalot pang ng plastic yan, naka-tape, kaya kailangan natin ng gunting. Ito yan yung mga available, pero yung sa atin ay sa pinakauna. Yan yung pinakauna, yan kailangan natin guntingin at forward tayo ng konti. Ito na ang ating figure. Slide natin to, yung card. Yan, tabi natin doon. Ito na si Son Goku. Tingnan natin. Yan, nahulog pa yung label. Okay, ito siya. Ito si Son Goku. Ayan yung may cover pa dyan. Ito yung parts nya, extra accessory kung pwede mong palitan yung palad nya ng nakabukas. Ito, alisin na natin yung harapan na cover. Medyo iba yung boses ko dahil may sipon tayo. Ayan, alisin na natin siya. Ayaw ka maalis ha. Umalis ka dyan. Ayan, ayan, naalis na siya. Ayan siya. Okay naman yung picture. Medyo di lang ako sa mukha. Di lang ako pabor. Hindi na medyo kamukha. Konti lang, konti. Articulated yan, gumagalaw yan. Mula sa tuhod. Yan yung markings nya. Yan, gumagalaw yan. Ito yung kamay nya. Yan ang likod nya. Crop top yung dami nya. Ayan yung kamay. Ulo gumagalaw din. Yan. Yan na gagalaw din yung ulo nya. At natanggal. Natanggal ulo. Ayan, natanggal yung ulo nya. Yung damit niya, ko bumubukas to eh. Tingnan natin na. Yun, nabukas at natanggal ulit yung ulo. Tanggal ulit yung ulo niya. Yan, nakover na siya. Yan, gumagalaw mga parts niya. Pati sa dibdib niya, yan, gumagalaw. Ito yung extra parts niya. Pwede yung palitan. Yan, yung hands. Yung mga, yung palad niya. Yan. Palitan niya. Ayan ang tanan. Ayan. Diba? Nakabukas na ang palad niya. Bukas palad na siya tumulong. At ito naman yung isa. Nasaan? Ayun. Kalitan ko din para makita niyo. Ito na siya ngayon. Boom. Diba? Parang sisilo lang sa ring light natin. Yung paa niya pala, yan, gumagalaw din. Hindi ko na lang kung nakakatayo ito mag-isa. Ayaw tumayo ko. Nakakatayo naman siguro. Upo. Yun, tulong ba siya? Basta gumagalaw siya. Yun ang kaganda. Yan, pwede mo pose, picture, tapos pose mo. So ito yung niya, katawan niya. Yan, yung kamay. Natanggal ang damit. Ano ba naman itong damit niya? Pag masyadong mataas ang kamay, natatanggal yung damit. Yan, ang ganda niya lang yung taas niya. Yan. Tapos sa paa. Tumayo ka. Tumayo ka na lang.
Tayo. Ayan, yung ulo niya. Gumagalaw yan. Yan. Flex. Flex. Alright. Nakaka-enjoy din galaw-galawin to. This is not okay. This needs to stop now. Ay, mga katoto. Ayos din to. Thanks for watching, mga katoto. See you on my next video.